Greetings mga yamis, ito po ulit ang inyong nag-iisang His Royal Yaminess. Hinawulisan na yung marap sa camera. Greetings mga yamis, ito po ang inyong nag-iisang His Royal Yaminess and welcome back sa ating channel. It's been a while, medyo naging busy. Basta busy. Para siyang lasang panis na laway, ganon yung... Take 2. Bango? May sapatos. And... Ano ba yun? Sa tingin nyo magandang tawag? Dito. Kung bago ka sa ating channel, please click subscribe. Tapos, maririnig nyo na ako ngayon. Natimpla ko na to kanina, yung audio dyan sa phone. Ang mangyayari, maririnig nyo na ako. Ito yung ginagamit ko kapag naka-steal. Tapos, ayoko kasi nung may malaking nunal dito, may malaking nunal dito. Kaya nilalagay ko ganun para hindi kita yung lapel. Final checking, re-reviewin tong footage na titignan ko kung tama na yung ilaw, tsaka kulay. Ganyan. Basta may kwento ko sa inyo. Welcome back. Wala na akong maisip na spill. I think mali yung angulo. Wait lang. Yun, ang tama ng ilaw. I hope you're doing well at sana po ay safe po tayong lahat. Ngayon, sa pagtatapos, kumihi! Si Google yun. Kada upload po natin, every upload po natin, nakakatanggap po tayo ng mga messages kung paano po tayo nagva-vlog. Anong camera yung gamit ko, anong microphone yung gamit ko, ano yung ilaw, saan ako nagsushoot, paano ko sinushoot. Salamat po sa inyong mga comments na na-appreciate nyo po yung editing. Sinesendan ko sila ng picture. Ito lang yung ginamit ko. Nagugulat sila na yun lang yung ginagamit ko. Kung sino man po ang nanonood dyan, kahit sino ay pwedeng maging vlog. Vlogger. Bakit po ako nag-start mag-vlog? I was about to go sa isang theater festival abroad and that's the first season originally. Nag-plot kami, papakita ko sa inyo yung iba't ibang place from different countries in service sa theater community sa Pilipinas. And wala pa kasi masyadong gumagawa ng ganoon. And it's interesting na sana kahit papano may makita sila nangyayari sa mga festival. But the pandemic happened. Isasend ko yung mga videos sa edit. Nag-lockdown so hindi namin, dahil mahina ang internet, napilitan ako mag-aral, mag-edit. Sa motivation kung bakit nagtuloy din. Nag-close ang mga theater, nag-halt yung mga film shoot, walang mga productions, na-cancel yung mga trip. Alam ko may mga makaka-relate sa akin in general, mga performing artists, tumataas yung anxiety, bordering na siya sa depression. Pag nakakaramdam ako ng urge just to release yung ganung lungkot, gumagawa ako ng content. Comment down below, paano kayo nag-cope up sa ating situation ngayon? Kuha ko to sa isa kong friend na big day tomorrow. Di mo ine-expect kung ano mangyayari bukas, pwedeng may surprise. At ngayon, samahan nyo ako paano ako nagsushoot. Bago po ang lahat, please subscribe and click the notification bell banda doon para updated ka sa ating mga bagong upload. Dahil kapag ikaw ay nakasubscribe, certified yummy ka. Pero aming notebook, bago mag-pandemic, naka-plot na ako ano yung mga mangyayari. Kung yung notebook, tsaka ipa-plot ko. Gagawa ko ng shot list. Tapos free-flowing. So, dadalian ako i-edit kapag free-flowing. Kung may product, siniseparate ko siya ng shoot. Yung parang ganito. Iniiba ko yan ng araw kasi mahirap. Mas matagal ako mag-shoot dyan compared mag-edit dito sa ganitong kwentuhan lang. After kong ma-shoot, isi-set up ko na yung buong kung saan ako mag-vlog. Or syempre ito, yung background natin. Ganyan. Yung vlogging station, yung vlogging corner natin. So far, sila yung lagi kong pinapanood. Ito, kay Daniel Schiffer at saka kay Peter McKinnon. Sa kanya ko natutunan. May content, pero walang formula kung paano mo i-shoot yung vlog mo. But you're still like, it's gonna hurt. Kanya ako natututo. Pati yung pagkukulay, pati yung pag-edit. Kay Peter McKinnon at saka kay Daniel Schiffer, pag napansin nyo to, certified yummy kayo. Gusto ko yung mga maikling video nila na gumagawa sila ng B-roll. So na-inspire ako kaya lumabas yung Apple Pie na vlog na gusto kong gumawa ng feeling B-roll. Bumila ako ng ganito, handheld stabilizer. Si Daniel Schiffer, famous siya sa pag-handheld ng camera niya sa kanyang B-roll. Sobrang ganda ng pulso niya. So feeling ko kasi ganun din yung pulso ko, which apparently hindi.
So ito yung una kong binili. Ni-review ko yung vlog. Kulang eh. Hindi maganda pa rin yung audio. So I bought Boya na M1. So malinaw. Gusto ko ng mas crisp yung sound. Tapos, maririnig nyo na ako ngayon. Bumili din ako nito. Then, itong mas stable. That's it. Kung hindi ganun ka-high-tech yung camera mo, kailangan well-lit para mas maganda yung quality. Papakita ko sa inyo ang ilaw ko. So, reveal! Tada! So ito yung ilaw. May katsa ko dito para lang mag-soften. Yan, ilaw namin yan sa kusina. Tapos, gumawa po ako yan ng foil, illustration board. Nagsiserve naman siya ng purpose. So, wala namang problema. Ay yung likod, nagbe-bend. So, hindi ko siya, dahil sobra din bigat. Pinapatong ko siya dyan sa dress stand pa tawag dyan. Kailangan mo ng tripod for stability at saka yung height. Washout nga pala sa aking student na si AJ. Bigay niya yan. Yung original kong ganito nasira. Ito naman yung ating background. Bricks. Kasi sabi ko masyadong playful pero dark yung background. So dahil hindi rin siya ganun ka-advance yung ilaw, nilagyan ko ng brick para magkaroon lang ng layer. Favorite ko si Batman. Color ng Batman. The gray. And then papakita ko sa inyo kung anong camera ang ginagamit ko. Ito po ang ginagamit kong camera. Ang ginagamit kong camera ang A50s ng Samsung. Hindi po ito sponsored, pero Samsung, kung nakikita nyo ako. So yan yung ginagamit nating camera sa ating pag-vlog. As long as meron kang idea, meron kang may focus ka, at kung ano yung gusto mong mangyari, makakagawa ka ng isang content. Hindi pa naman malaki yung channel natin. Di practical na bumili ng gamit. Then, i-edit na siya. Ikakat ko lang po muna saglit. May klase po ako ng 1:30 and it's 1:19. Wash out po muna natin ang ating mga yummies na pinagpala! Welcome back mga yummy! So natapos ko na po yung aking online class. That's 3 hours. Ang susunod pong mangyayari after kong i-shoot ay re-reviewin ko po siya. Isisipiin ko. Lalim ng Tagalog ko. Hey Yahoo! This is Yahoo. I-edit ko na siya. Tapos hahanap ako ng mga music. I-rough edit ko siya. Parang ganito. Tapos ko ng rough editing, panunuring ko, ako kasi yung unang audience eh. Pag feeling ko hindi na nag-work, i-scrap ko na. I-edit ko or ika-cut ko na siya. Lalapatan ko na siya ng music, tapos mga sound effects, tapos mga other details kung kailangan. That's it, i-render ko na. Ngayon, ang susunod pong mangyayari ay papadala po ako ng screenshot. Padadala ko po siya kay Benj. Ang isa po sa aming team ng His Royal Yumminess. Hey there guys, what's up? It's me, Bench Buddy. So mag-uusap kami, ano ba magandang title, ganyan. Tapos gagawa siya ng thumbnail, tapos ibabalik niya sa akin, tapos i-upload na. Tapos ang gumawa po ng washout ay si Paul. Isa rin po siya sa team ng ating His Royal Yumminess. Ayan, kilala niyo na po yung team. So 3 lang naman kami. Balang araw, titignan po natin kapag safe na, then makakagawa kami ng iba pang content. So ngayon, yun lang. I think this will be an announcement. This is our last day. Mga yummies, kung nagustuhan niyo po ang ating episode today, please like and share. Tapos subscribe and click the notification bell para updated po tayo sa ating mga bagong uploads. Dahil kapag nag-subscribe, nag-share at nag-like, sigurado ko, certified